Welcome to San Vicente. Na-message man si Hazel ko gano'n. Pwede. Nagtatanong magsulat. Tingnan mo ang birthday. Abs yan. Ayan, sarap ng pansit. Bili tayong pansit. Sino nga gusto? I want a happy birthday, Vladimir. Ay, baga may ano. Oh my God. Tagal pa ang happy birthday, Vladimir. Ilan ba bibilin mo? It's Sunday morning. Ayun. Nasa itsura pag Sunday dito. Ay, itong pwesto namin walang tao dito masyado. Pero yung iba doon nagja-jogging. Mga putlain, kailangan Ako magpa-araw. hindi maputla. May lipstick. May lipstick ano. Mga putlain. Ayan, kakain tayo ngayon. May pansit. Ayan, may pansit. Dalawa lang hinadala ko eh. Dapat pala nagdagdag ka ano. Kaya mo na, palit. Kamay ko na kumain. Hindi, hati na lang kami nito. At hati na lang tayo. Pansit lang yan. Pansit kakain. Hindi mo Pinadalin lang naman natin. Kinakain mo yung nasa plastic. Ito, house dito. Binubuksan ni ate Sam yung ano yun siya? Ano? Ay, baso dito, tubig. Baby. Mama, we're madaing. Eh, kakainin nga namin yung pansit na lang. Ulag yung Diyan mo pansit. na lang muna. Pwede naman kanina. Hindi man yata kasya sa plato. Eh, kakain ka vlog. Basta ako ito kakainin ko. Diet ako. Diet pa yung lagay na yan ang dami. Diet daw siya. Diet. Ano? Ulag. This is the pansit. Na. Ayaw mo yan? Gusto mo yan? No. Ang subot. Yummy? Wag naman. Salamat Dito kuya. dati nun eh. Oo, dito ate lang dito. Maliit pa ako nun, maliit pa ako nun. Talagang grabe maiga ang lindol. Taho. Ay, mayroon po dito? Dati? May lindol? Hindi mo naroon yung Nag-eskwela lindol ko dito. ng grade 2, mga elementary, grabe. Hindi Yung masyado. flagpole, gumagano no? Ay, talaga. Kain ng taho. Sama? No. Ayaw mo? No. Si Blood. Ayaw kay Vlad. Okay, bibigay ko sa cellphone. Wala naman tayong internet. I want Nagparaw ka na lang doon sa beach. Okay. Marami nag-jogging dito pag Sunday. Yan. Kabilang side naman, yung may mga nag-jogging din. I want dito. At andun ang boulevard. Ang ganda ng boulevard. Ayan. Panghaba ng boulevard. Saksang. Saksang. Dito. Doon ang beach. Ayan. Sunday. Paano siyempre, ikaw magpa-vlog. Ikaw makasalita. Hi mga person, so welcome to my vlog. So today is already Sunday at mag 7 AM na din. As you can see, the sun is already Dito. I rising. want to go dito. Ay, Diyos. Day. Maliwanag na daw. Ha? Ayan, mainit na. It's 7 AM na. Paro ka na, Brad. Wait, what's the guy? Ayun. Dami nag-jogging na naman, oh. Brad, baba dyan, baba. I want dito. Mahulog ka dyan. Ayun, lakad-lakad tayo. Lakad. Lakad-lakad. Ano yan? Aso? Ayun. May sinisipulan silang aso.
na tayo, Vlad. No, no. Ethan, go with me. Ikaw na, Vlad. Ayun. No. Init na, sobrang init na ng araw. No. No, Kitty Day. Tignan natin yan. Ang ganda ng mga nandun sa likod, pantay na dagat. No. Nakita mo? Pantay na pantay. Pedro? Dami. Dali, ready na si Vlad. Kahit tatlo. Ito muna kami dito sa Kabanbanan, sa may creek. Yan. Tingnan natin yung creek dito. May ginagawa doon ano. Lagi sa mga matligo. May ginagawa doon na wall. Brad, tabi. Mahulog ka dyan, Brad, ah. Ayan.
Stop over. Yay! Init na. Stop over muna tayo dito. Tignan natin yung creek. Ayan. Mga tilapia yung dito. Ang ganda. Ang ganda niya yan, ha? Kita nyo na yun. Dadaanan ito dito sa ano? Sa Kabanbanan. Oh, you're going to see. Ayan, balik na kami sa tricycle. So from Bagasbas Beach to Talisay to Kabanbanan, San Vicente. Tingnan natin ang San Vicente. Welcome to San Vicente. Si Ate Sam. Nadiretso lang. Ayos na eh. Dito kami ngayon sa may fire department. Tapos Sila yung mga nag-road daw. ayun yung munisipyo. Ano ba yan? Nagawa nila pero sunod-sunod yung mga motor na dumaan dito. Ang lalaki pati ng mga motor. Ano kaya yan? Yan, pauwi lang kami pero napadiretso na kami dito sa San Vicente. Ito na talagahan yung ano niya, ganito lang kaliit siya. Oh, maliit. Andun yung simbahan. Ayun. Salamat nga, may ganitong court pa dati. Wala naman. May misa. Court na ito dati. Ayun, ayun simbahan. Saan?